bring tears to your eyes, and all that surround you are secrets and lies. I'll be your strength, I'll give you hope, keeping your faith when it's gone. The one you should call, I'm standing here all alone. And I will take you in my arms and hold you right where you belong, until the day my life is through. This I promise you, this I promise you. I've loved you forever. Morning, ay gandang tanghali na po pala, alas 12 na ng tanghali. October 21. Ngayon po ay October 21, nasa Pinamalayan, Oriental Mindoro po ako ngayon. Dito po kami sa Blooming Rainbow Inn dito po sa Pinamalayan. Ito po yung aming hotel. Ito po yung ang ganda, pinaka balcony o yung pahingahan. Yan, dito po ako ngayon. So ito po, andyan po, ang ganda po ng lugar. Para siyang province lang. Malaki rin siya. Ayan po. Meron pong table dyan. Dragon set, parang ito, ground. Nabenta ako dati niya sa furniture. Ayan po. Ayan. Ang maganda dito, meron siyang patubig. Libre tubig siya, init, malamig. Yan po, tubig po namin yung dispenser. Ito yung aming kwarto. Ano ko po sa kwarto namin. Dito po yung kwarto. Yan, may TV po doon. Meron pong power line. Ang ganda, malawan. Basta nakalimutan ko. Ayan po, yung salamin. Dito na rito yung CR. Okay na po siya. 700 po yan for 24 hours yung bed po namin. Alis na po yung kasama ko. Kaya medyo okay na. Hindi ko lang alam po kung babalik po kami dito mamaya o doon na po kami sa Calapan mag-stay ng tulog. Kasi susunduin namin yung boss namin si Sir. So ayan po. Parang buti nung bumalik ako, dito pala yung aking sinturon na ako. Yan po, yan, babalik po tayo. Punta po kayo sa wakas. Punta po tayo po yung sasakyan namin. Yan. Lakad po tayo sa hagdan. Ito po yung reception. Yung reception. Actually, dalawa itong room. Ito yung luma. Tapos ito yung bago yung vacuum malaki. Okay. Backyard. Ayan, backyard niya. Mga halaman. Maganda siya. Umambon pala. Umambon pala doon. Sa labas. Ayan. Nakita niyo po, maganda rin po dito. Kaya lang hindi ako ganun kaganda dahil Sunday ngayon, rest day. So dapat makakagala-gala ako doon, nakagala ng maayos kasi wala naman ako maikutan. Pati ganda, birlikap ako. Wala naman ako nakakita ng maayos. Okay lang. Normal lang. So ayan. Hindi may mga pogi. So ayan, dito lang. Yun pala yung ano, yung bago ng mahal, 1,000 doon, 1,200, 1,500, 24 hours. Pero okay na kasi bago yun. Ito naman luma ito. Pero okay din naman siya. Meron siyang balcony. Meron siyang pero okay din siya. So yun lang po muna kasi pupunta ko ng Calapan. Mamaya na po ulit. Thank you po ulit sa panonood. Mag-subscribe po kayo. Mag-comment, mag-like. Pindutin nyo po yung bell para po lagi kayo pong updated. Hindi pa na ako nakakapag-upload. Matagal na. May 2 linggo na. Sige. So yan po ulit. Mamaya po.
Kaya po ulit. Di ko naisip na darating pa ang isang tulad mo sa aking pag-iisa. At ngayon buhay ko ay nagbago. Ito'y dahil sa'yo. At nasabi kong di naiibig pa, ngunit di magawa nung nakita ka na. At muli nadama ang pag-ibig sa aking puso'y ikaw lang. Ikaw pala ang hanap ko, ang nais ko, ang hinihintay ng puso ko. Tunay na kung siya ang kapalaran mo, darating sa buhay mo. Ikaw pala ang langit ng pag-ibig ko. Pinuhay mo ang puso ko, sana kailanman hindi magbabago. Nasabi kong di naiibig pa, ngunit di magawa nang makita ka na. At muli nadama ang pag-ibig sa aking puso'y ikaw na. Ikaw pala ang hanap ko, ang nais ko, ang hinihintay ng puso ko. Tunay na kung siya ang kapalaran mo, darating sa buhay mo. Ikaw pala ang langit ng pag-ibig ko. Pinuhay mo ang puso ko, sana kailanman hindi magbabago. Oh, tanging sa'yo nadama ang tunay na pagmamahal. Ang pag-ibig natin sana ay magtagal. Morning po, ngayon po ay October 22. Nandito po ako ngayon sa Calapan City. Dito po sa Oriental Mindoro, dito po sa pinaka-capital po ng Oriental Mindoro. So dito po tayo ngayon sa sa hotel ng hotel? Bensios Garden Hotel and Restaurant. Yan. Dito po kami nag-check-in sa halagang 800, 24 hours na po. So ayan po yung kanilang Ayan. Ayan po yung kanilang reception. Pasok po tayo. Oh, libre ads sa YouTube para makakita nyo po. Yan, libre ads yan. Kaway po. Ayan, sa channel ko. Oo. Ganun. Ganon. Yan po. Dito po tayo ngayon sa kanilang Ang ganda niya. Maganda siya. Maganda yung venue. Marami siyang sinarado mo na. Oh. Sa akin pa lang nakita. Yan po. Pasok po tayo dito sa kwarto namin. Pero nakikita ko po sa inyo yung klase. Yung mga people. Mga reception. Meron pa sila dito receiving area. Ang ganda nung yung mga TV oh. Tapos
may ano pa rin, ano yung natapos, tsaka ito. Yan po, punta po tayo sa taas. Ito po sa aming kwarto. Maganda po siya. Kung i-rate ko siya sa 1 to 10, 7, mga ganun. Pwede na siya. Yan, dito po tayo sa room. Room 407. Ito yung kwarto namin po. Ayan, meron table. Ito yung aircon. Salamin doon. Tapos ang maliit lang, mahirap po, maliit lang ito. Ay, di okay lang. Di okay lang, saglit lang ba? Meron yung wash, may shower. So, ayun lang. Thank you. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments. At yung bell icon po nung para po kapag nag-upload ako. Meron po. Nakikita niyo po yung upload ko kapag yung bell icon. Pinlik niyo rin. Salamat po sa panonood.